Hey guys, papunta kami ngayon sa Manawag. Oh, hi muna dyan, hi. Meron po tayong bisita. Yes, ito po mga kasama namin. Grace is in the house. From NLEX SCTEX, diretso kayo ng T-Flex and then mag-exit kayo sa Binalonan. Binalonan exit and then after ng Binalonan, turn left. Dire-diretso na yun guys hanggang Manawag. So doon, papunta tayo ngayon. So kumain lang tayo sa tabing daan at pahinga ng konti, then biyahe ulit. Okay, welcome to Manawag. Bakit yung kanina? Ay, ito yung pinakadahan natin dati. Dito tayo na pumarada, di ba? Tayo na lagi. Ay, hindi natin muli. Okay. Bubulta ko lang naman talaga. Password. No. Macdo. No. Huh? Macdo? Macdo? Macfloat? No, no, no. No. Chicken. Chicken nuggets? Spaghetti. Cookload. Ice cream. Si Ate Dani na lang yung bibigyan na. Pwede pa yung bata nila. No. Kiss kayo ni Innova, kiss. Number 1 naman ako. Mas okay, ano, baka hanapin pa. Kasi nung last na pumunta kami dito yung vaccination card. Vaccination card. Paano si Dani? Si Gagab tsaka si Dani. Pwede yun sa labas, pwede yan. Number 1 naman. Nasa bagay ano. Let's go. Ibuksan mo muna sila. Huli na ako lalabas. Hindi ka nabababa? Bababa ako. Walking. Walking. Bawal yata yung bata. Tingnan natin.
Ito daw ma. Ayan. Oh. Ay, hawak ni mama. 40 pesos. Ayun daw, yung parang ano. Yun, yun. Meringge? Miringgihan, matamis. Meron din kami ganito.